What's up mga vlog? Welcome to my guys. This is DJ Mike Killing. Yours truly. And right now, akong ipakita sa inyo ang mga maingon na to kining ungo, no? Or mga halimaw. Ang mga halimaw na mga mahilig mangutang. So, muna sila ang mga ungo nga kusuke mangutang. So, nanin sila yung mga pangalan. So, eto para makita nyo at malaman nyo basin niya isa ka sa mga halimaw na ito. Check this out. So, una, we have Bampera. Bampera. So, ni Bampera. Tawag sa nangungutang at nagchat-chat na ang laging tanong ay, Bes, meron ka Bampera? O diba? O nga naman. Okay. Next one is Kailansay. Tawag sa nangungutang na hindi alam kung kailan magbabayad, may forever sa utang. O, diba? Kailansay. Mulito. Tawag sa nangungutang na laging nalilito at gumagawa ng dahilan sa oras ng singilan. Mo ng mulito. May dusa. Tawag sa nangungutang na bibigyan ka ng hinagpis at pagdudusa dahil ayaw magbayad. Kaya may dusa. Higante. Higante. Tawag sa nangutang na hindi nahihiya at ayaw magbayad. Higad lang, te. Oh, no! Higad, te. Higad pala yun. Inkanto. Tawag sa nangungutang pero ikaw pa ang ichichismis sa may kanto. Kaya, inkanto. O, diba? Manananggal. Nang dangal. Uy, lain niya. Tawag sa nangungutang na nawala na ng dangal dahil sa kakapalan ng muka. Kaya pala, manananggal ng dangal. Bruhais. Bruhais. Or bruha, di ba? Tawag dito bruha. Tapos, sa line term, bruhais. Tawag sa nangungutang na ayaw talagang magbayad kaya mapapa-hais ka na lang sa inis. Kaya, bruhais. Capriccio. Oh, meron pa. Capriccio. Baka ikaw to. Tawag sa nangungutang at ipopost sa FB ang mga luho at capriccio. Nangutang na day 2. Kaya capriccio. Impacto. Impacto. Okay? Tawag sa nangungutang at nag-iimpake or impakito. Iimpake at nagtatago pag nakatunog na sisingilin. Kaya pala. Akala ko impacto. Impakito pala. Okay, next one is werewolf. Ini, ilado ni, no? Kilala to. Tawag sa nangungutang na hindi na makita ang whereabouts at nawalan parang bula. Kaya pala, where? So, where? Nasaan? Sa dako paroon. Tawag sa nangungutang na dead malang. Ipinapaubaya na sa dako paroon. And isa pa. Kalmatayan. Tawag sa nangungutang na kalmado at cool na cool na parang walang pakialam. Kalmatayan. Mambabarang. Tawag sa nangungutang na laging nambabarang at nagpapalusot pag sinisingil. Mambabarang. Oh, no! Tsaka daldal. Tsaka daldal. Tawag sa nangungutang na matapos pautangin ay idadaldal at sisiraan ka pa sa iba pag siningil mo. Oh, kaya pala, tsaka daldal. Yun din. Uy, kita ko ni Salida. Way back dekada 90, no? Oh, si Janice de Belen ang lead actress aning gadalang Mamang Salida. Tawag sa nangutang na kapag sinisingil ay yun din. At yun din ang dahilan kaya di nagbabayad. Oh, best.
Sunbi. Sunbi. Nakatawa ko siya. Sunbi. Madali lang. Okay. Sunbi. Tawag sa nangungutang na palaging coming soon daw ang bayad. Kaya Sunbi. O din na siya. Okay. Exorcic. Tawag sa nangungutang na nagdadahilang kunwari ay may sakit para di makapagbayad. Exorcic. Exorcic. Wait lady. Tawag sa nangungutang na lagi kang pinaghihintay para bayaran. Wait lang. Oh. Showpie. Tawag sa nangungutang at sinushow pa sa FB na feeling blessed daw kahit ayaw magbayad. Feeling blessed? Like a shit? Asawang o aswang man siya. So sa ilahang term, asawang. Tawag sa nangungutang na lagi kang pinapaasa na babayaran pero walay na talaga. Aswang. Duwandi. Tawag sa nangungutang na di mo alam kung duwen magbabayad dahil pinapaasa ka lang. Duwen. Nagkapit naman ipadulong magbayad. Uy, i-pronounce din mo ang ilahang mga pangalan. Duwandi. Magkukulang. Tawag sa nangungutang at nagbabayad ng kulang o hindi sapat tapos ay biglang magtatago. Magkukulang. Zuma langit. Tawag sa nangungutang na ipinagpapasalangit at ipinagdadasal mo na lang ang kaluluwa. Zuma langit. Tikbalang araw. Tawag sa nangungutang na laging nangangako na babayaran ka rin daw balang araw. Wait lang. Prankastine. Prankastine. Prank. Kalasa ko break. Kalas kay ko break. Prankastine. Tawag sa nangungutang na kahit prangkahin mo na sa paniningil ay nagmamaang-maangan pa rin. Muna siya. Prankastine. Okay, kini hadlok ini. Maligno. Tawag sa nangungutang na maling-mali at very wrong dahil never ka nang babayaran. Ever. Oh, no! Maligno. Sinrena. Tawag sa nangungutang na kapag sinachat mo ay sin zone ka lang. Sinrena. So, mundo siya tanan. My loves. Meron pa. Black lady. Marami pala. Tawag sa nangungutang na matapos mong pautangin ay ibablock ka sa Facebook. Kaya pala black lady. Wow, kalas ng bride. Nuno sa punso. Tawag sa nangungutang na laging no ang sagot pag sinisingil at napakagaling mag-deny. No sa punso. No. Tiyanak. Tawag sa nangungutang na lagi na lang tsaka na magbabayad pag sinisingil. Kaya pala, tiyanak. Yakil si Michael Jackson. Yakil si Michael Jackson. Michael Jokes. Tawag sa nangungutang na nagsabing magbabayad pero joke lang pala. Kaya nga ka. Taki-taki, parang kanta yata na. Taki-taki na ba ito? Nabay unguan ng taki-taki. Tawag sa nangungutang na take take lang ng take. Kalasag bright eh. Ay naku. Take lang ng take o kuha ng pera pero never na nagbayad. And last one, the walking deadma. Tawag sa nangungutang na kapag pinapaalala mo ang utang ay deadma lang at walang pake. Walking deadma.
So, mo tanan my loves. And I hope nga natuto kayo, no? Nalaman nyo kung sino ang mga klase ng tao na mahilig at malakas mangutang. Ito ang dapat nyong itawag sa kanila. So, pili lang kayo doon kung saan sila nabibilong. Okay? So, this has been me again. So, thank you so much for watching. And until next time, once again, once more, forever. Dito lang sa ating YouTube channel. And don't forget to click, subscribe, and kindly pakisali na rin yung notification bell para ma-notify po kayo in time soon para sa mga bagong videos natin na i-upload right here only sa ating YouTube channel. So this has been me once again, my loves. Ito po ang inyong DJ Mike Killing. Yours truly. Gotta go.